Sa timamburat ta ginawa niyo ko mga wata iyo, naupo niyo ng gema, naupo niyo ng pagadimata, napipikilan niyo apya, andi din naaantab sa wata iyo, natutundugin din na murka. Nasa katanungan mo mga lukas, apera rangit iyo ko mga wata iyo, naririlain niyo siran, kasatayam anan yan, na sa timamburat ta ginawa niyo ko mga wata iyo, naupo niyo ng gema, naupo niyo ng pagadimata, napipikilan niyo apya, andi din naaantab sa wata iyo, natutundugin din na murka. Ino kailangan na basta naratay ginong ang wata na nadirig na iprila ko, kabes sa alangan-alangan na ko to. Awan naratay ginong ang wata ka, na alangan-alangan na ka, na ino ka inshallah na basta ko na irila ka mo. Naupo na ko to suwa, nataman sa dito man na arilaan na ka, naapian din pisungan ko to wata na tutundugin din na murka. Inshallah, rilada na mga wata. Amin, alhamdulillah.